Good morning guys! Happy Friday! Alam nyo kung anong oras na kami natulog kagabi? 1:00 or 2:00 na ata. Ayun, tapos nagising ako ng 6:30 kasi natanggal saksakan yung yung electric fan. Napakainit kahit bukas ang aircon guys. Napakaalisangan. Napapala sila. Ayun, boardwalks pa ako. Nakanganga pa kasi siya din naglaro sa sa PC niya kasi nga kakabit lang kagabi nung kahapon nung internet yung mga CP. ha? CP. CP sabi ko? PC pala guys, sorry. PC. Yung kakabit lang kahapon na internet, yung mga laro niya online, yung laro din. Tapos si Chris nood sa ng mga cartoons. Kaya yun. Anyway, dahil nga sobrang init, nagising kami agad. Ito lang ang Borlogs pa. Dapat punta kami ngayong Divisoria pero ewan ko dito sa isa na to. Punta ba tayo? Yung mga bibilin sa ano ba yun? Basta meron doon. Kaso dapat maaga kasi pag puno na yata yung parking doon. May Chinese tunog Chinese na na mall. I'm having guys, mango shake. Ayun, Greek yogurt yung nilagay ko and then yun lang. Ang sarap. So pang init talaga. Ang hirap magkape or magmilo ngayon. Ayun, ituloy natin ang ating panunood ng Ligaw na Puso. Good morning! Pwede kong tingnan guys or pumaya talaga ako dahil sa pumayat ako sabi nila halig, yun hinala niya sa akin mukha daw akong manang lalo nung nakabistida ako na itim, mukha daw akong manang na natuyo kasi nahaba ng leg ko, pero yung leg ko may mga lines yan guys kasi nung baby pa ako is mataba ako. Mas mataba pa ako kay Lucas. Even sa yung mga dito ko sa braso, may mga folds yan nung pagkataba ko. Ayun, mga dyan, parang mga longganisa na tinalian. Ayun, tabain kasi talaga kami. Anyway, tuloy ko muna to guys. Nagluluto si Sir ng breakfast. Ito kasi ng ligaw na puso. Meron ako dito tikman mo. Yeah. Mango shake. Mango shake. Hindi yung green mango mo naging ripe na. Parang shake, parang puree. Dami kasi nga Kasi unahin mo muna yung ice. Oo nga, ice. We're off the store guys. Tingnan mo yung laman ng sakya namin. Puro yan. Puro paninda. Ayan. Tapos, magla-lunch lang ako sa store. Tapos, iwan lang namin ito nga. Tapos, diretso na kami sa Divisoria. Ayun. Para mamili pa ng kung anik-anik na pwedeng ilagay sa tindahan. Additional na paninda. Kasi gusto ko doon na yung parang one-stop shop. Alam niyo yun? Mga beauty products or kahit mga brushes, yung mga ganun. Yeah. So, murang halaga lang guys. Para affordable naman sa lahat ng teenager na pumapasok doon. Ang dami tinda kong tinda no? Sayang ang pagkakataon kaya tinda tayo. Nag-request kasi ako kay mama ng ano ba yun? Gigi na niluto sa kamyas. Sabi ni mama, luto na daw, magbukas na daw ako ng store. Hindi ako nag-breakfast kaya ito na akong kakain. Tada! Medyo maayos-ayos na guys. Konti na lang. Konting ice pa kasi palalagyan ko pa dito ng divider para itong likod nito is kainan namin. Tapos tatanggalin na itong kortina na to kasi napagkakamalang meron kaming
Ano ba yun? Spa. Or yung masahe. Colors. Ito na. Pili ka na dito. Ito na lang. Ayan. Hindi daw pala siya nakapag-dio. Yung tester. Ayan na. Kunin mo na rin yan. Lagay mo na sa sakyan. Yan na rin ang ano niya guys. Pinaka-dio niya ever since na na-try niya yan. Kasi no sweat. No tears. Umiyak, kilig-kilig na. Ayun, and we have, ano na rin, vape juice. Ayun, kasi may mga naghahanap. Kasi before, may vape. Meron ka na, binibigyan kanila, dami mo pa nga, dati may vape, vape juice na tinda. Kaso umalis na, so, ang dami naghahanap. So, ako na lang, diba? Kaya sabi ko, gusto ko maging one-stop shop ito. Pero naghahanap tissue, kung ano-ano. Sabi ko, mama, gawin natin dyan merchandise. Pero joke, mostly, ano pa rin naman, of course, yung RMK products. Yun nga lang, mas maganda yung yung pag may hinanap ang tao, pag pumasok ang tao, hindi sila lalabas na walang binili, diba? So, mas maganda yun. Nantay ko na lang si mama. Tapos mag-vlog siya. Uy, bawal yan! Lahat na ba yun? Dala mo na? Tapos ayun yung mga lip tint. Yan. Gosh, bibi! Oh, gosh, bibi! Dito na ako kayo, gosh! Ding, kuha ka nga ding tissue, ding. Dali. Sinisip po ng baby boy namin, no? Ay, baba. Tissue, Chen. Sinisip po ng ukash. Asa si tito mo? Ano nag-deliver? Wala naman dito. Ah. Sarap guys. Oh. Ano yan? Ano ba tawag dito may? Kamyas. Oh, tapos dinurog sa sili na may asin. Tapos ayan yung ulam namin. Request niya kay mother. Oh my God. Sarap. Tama, yan na. Busy si mama. Oh my God, ang sarap. Ayan, may mga buyer pa kasi guys. Ubusin muna namin. We're off to we're off to Divisoria na guys. Grabe, ang sarap nung lunch. Hinaantok tuloy ako. Busog na busog ako. Ayun. Hindi na ako nag-mukap at malulusaw lang din naman ako sa Pero maglagay tayo ng lip tint lang. Kumain pa kasi ako kaya kanina. Hindi rin ako naglagay ng kita doon sa labi ko. Pero laters na. Sa loob lang naman ng stock yun. Ayun. Dapat hindi rin kami magdadala ng iwan lang dapat namin si Tonton dyan sa parking dyan sa may store. Kaso, naalala ko, mamimili nga pala ako ng mga mga kailangan pa sa store. Kung mga adik-adik pa na pwedeng, mga vegetables. Kaya yun, sabi ko baka mahirapan sa pag-commute. Dali na lang. And yung pupunta ako sa pinunta namin last time, na pumunta kami kasama ko si Ann and si Joy doon sa anong mall na ba yun? Yung pinunta namin ni Kerwin. Kasi bibili ako ng lipstick stand. Ay, bibili ako ng 3 yata noon kasi sa dalawang RMK lip tint. Mga lip tint. Talagang tent, guys. Tent talaga. Lip tint ba? Ayun. So, basta yan. Tuloy ako. Bagyo na yung mga refugee na. Ay. Para sunugan. Tulog muna ako. Alam mo naman na yun, di ba? May nabi ka naman eh. Oy. Kasi dito. Saan? Dito, doon. Diyan. Sabi ni Mami. Pati nga si Mami. Diyan. Diyan. Left, right. Up, down lang. Diyan. We're here na sa Lucky Chinatown. May pala dito sinihan. Hanggang baba lang kasi kami dyan last time. Uy, meron pang Guardian of the Galaxy volume 2. Manood kaya ako. Nakatulungan din ako eh. Tinulungan ko pa naman. Kaya di ko naabutan yung si
si Little Groot na ano, na ginugulpi, binuli. Tara. Ayun, tayo ulit. Oo, pagkakuha ng ano, tambak natin. Diyan na tayo mag-park eh. Oo nga, dyan tayo magpa-park. Para tayo tatagos dyan. May mga Ayun, nasa una, no? chines. Doon pa sa unahan. Aawa ka talaga kay Groot, iiyak ka doon. Kasi, Gosh. as in, totally guys, siguro 1/4 lang yung napanood ko and then 4 logs naman yung lola nyo. Kaya ayoko ng ano eh. Sabi ko sa'yo, ayoko ng last full show. Kasi makakatulugan ko talaga Kasi yan. kumain tayo. Ang sleeping bone ko na naman. It's your fault. Nagkakalit. Magbaga na tapos. First time ni Froggy dito sa... Ate? Ano? Ako parang nakakapit lang ako sa ano mo kanina eh. Ayan, dito kami nagtagpuan nilaan. So, ayun, mahanap ko na yung binilang ko ng ano ba yun? Lipstick organizer. Lip tent. Welcome to Lucky Chinatown. Maligaw ka, nasa Hong Kong ka. Hi. Japanese people know like getting lost. Ay lang yung 999 mo lo. Sabi sa'yo, magkakarugtong lang yan eh. Yeah. 698 mall pala guys. Katapat lang ng 168 mall. 698. Ayan lang siya. Here's the 168. Ito si 698. Hindi, 698 muna tayo. Ang sarap ng ano, avocado dati oh. Yes, ma'am. Mamaya, paglabas naman. Magkano kilo kuya? 140. Mga ilang ano, hinog na tayo bukas, gano'n. Ah, sige. Later. Thank you. Lemon. Ayun, ganda. Wala napapamit. Uy, saging. Ang sarap. Ay, ang sarap-sarap mag-juice. Saan na yun? Ay, ay, ito. 698. Ayan, dito ako bumili last time ng mga eco bag. Kaya dito rin ako ulit bibili ngayon. Mga paper bag sila. Walang price. Eco bag na lang. Mas mura. Ayan, kumuha na ako ng tagli-5 each. Ano. Each size. Small, medium, large. Wala ng extra large eh. Extra large ba? Ay, meron nga. May extra large pala. Extra large. Hanap tayo bang kulay? Ito. Sa extra large. Isa lang sa extra large. Ayan yung mga organizers guys. Ito yung binili ko. 380. Kuha ko ng 3. May maliit siya. 270. Mga ng bracelet. Mga mock-up. Mga julahas. So, sing-sing. Sari-sari. Ayan na guys. Dalawang plastic. Tapos, paglabas dito, may kainan. Ayan, nakita ko, may chokorado. Nag-crave ako. Napagalitan ako ng version ng bawal niya. Tama na sa last time. Nagko-comply naman ako guys. Kain tayo. Yan. Puntang ko lang yung ano guys. Bilihan ng mga fur. So may Ilaya daw. Ilaya daw to sabi eh. Tinuro ni Sis Aisha. Ilaya Street. Hanapin lang natin yung certain na tindahan. Ilaya. Ito na kami sa ano, Ilaya.
Nahanap na lang namin yung Uyan Commercial. Uulan. Buti di kami kahapon pumunta guys kasi Uy. Mas masikip pag ano Thursday kasi is Divisoria Day. Uy, gwapo yan si Abra. Kahit napandak pa rin. Ayun, natagpuan ko rin guys. Ayan. Hanapan. Ayun. Sa mga fur dito eh. Ah, ito. Ay, oo nga daddy. Dito po. Oh my gosh, guys. Heaven. Oo. Balat ni Conan. Balat ni Conan. Puti. Ayun o, ayun o sa kabila. Ikot ka. Ayoko. Ito, balat ni Conan. Oh. Ito maganda o. Ito, ang dami oh. Balat ni Conan. Kano kaya yarda dito? Hi! Oh, wawa mo. Nagbenta. Kaya umabos yung mga nagbe-breed eh. Yung mga bumibili kasi. Oh my gosh. Dapat yung makakalusot dyan. Oh. Patay. Aray. Dito tayo. Init. Dahil tao. Tagalilaglag naman ang ulan na yan. Ito, nasa Reno. What? Ooh, veggies. Ow, ow. Bili akong broccoli. Broccoli. Ito na lang. Po, 50 isa po. Doon, 35, 100 to po. Ah, dito? Dito na lang, te, tatlo. Ito. Isa. Ay. Hindi, ito gusto ko. Yan. Saan po? Yan. Itong tinusukan mo. Yan. Tsaka to. Yun. Ano pang wala tayo ganda? Cucumber. Dito magkano, te? Isa lang? Pang juice lang? 20 na lang po, 120. 120. Okay guys, sa Gardo na kami. Pangalawang balik na namin. Akit muna namin ulit sa parking. Kumusta? Pawis na siya. Bigla na tabang. Hinihingal na ako. So, Big Mac Country. sabi niya kanina guys, huwag na kami magdala ng sasakyan. Yung dati na lang daw na MRT, jeep. Naisip ko, bakit mamimili tayo tapos wala sasakyan? Eh, pangalawang balik na to dito sa 7th floor sa parking. Tama ko, di talaga kami nagdala. Good luck naman. Ano yung tsura niyo? Oh. Colors. Bili ako ng melon. Laki ng melon ko. Tingnan nyo. Ano siya, pababaan na ng presyo. Kanina, 51. Tapos naging 335. And then naging 25 pesos. Kaya dalawa lang binili ko, 50 lang dalawa. Ay. Change ka na ng damit mo. Hindi, gusto ko nang bumili ng malamig na juice. Hindi, wag natin dyan. Aalis tayo. Ha? Wala yun dyan eh. Si Melon Baby. Kaya, melon, tapos avocado, and then yung, ano ba yun? Cauliflower. Ah, hindi. Yung isa, yung green, broccoli. Ano po yung Frosty Royal?
Hindi masarap yun. Ano ka dito? Hindi nga abot. Hindi lang. Hindi nga abot eh. Hindi kayo McDo guys. Tapat lang ng Lucky Chinatown. Gas na to. 999 mall na lang. Ito yung mga, ano ba yun? May naghanap ng black noodles. So, hanapan ko siya ng black noodles. Pabalik-balik na siya sa store eh. Hanapan ko na nga siya. Tal dito naman eh. Grabing init. Tagal ibagtak ng ulan. Malakot. Kala ko may nawala na sa'yo. Hala. Ano? Ano? Napayos mo yung kwintas mo? Kanya? Hey guys! We're still here sa Lucky Chinatown. Check lang kami ng palabas. Magpapalipas muna kami ng traffic. Init. Ayun, asan ba yung listahan? Ayun. Ayun na lang, oh, dear other. Ay, ayoko niyan. Baduy. Dear other self. Ayun, oh my Guardian of the Galaxy pa Cinema 4. Check mo kung anong oras. Go, go, Power Ranger. King Arthur. Ah? 7:20 and 10:20. 7:20 next. Sige, kunin namin. 2D lang yan, miss, ha? Okay. Yung medyo... Gitna lang tayo dito. L6 and L5. Yan. Gusto ko na ipagawa yung buhok ko, guys. So, haba na kasi. Nagpa-fly away na siya. Yun. Kasi kapag gabi, maliligo ako, basapan, tulog na ako. Kaya ganyan nagsura niya. Tapos medyo dry na rin siya. Ay, itong camera na to, hindi na Focus. Hindi na nag-focus. Hindi na autofocus. Hindi focus. Tara. Nilak mo na? Yung kulambo ko kasi natin sine, I need kulambo. I don't know where it is. Andyan. Kulambo. Kulambo. Matutulog na naman sa sinihan. Since 1 hour pa bago yung aming panonood, punta nga tayo sa Miniso. Uwi na kami guys. It's 9:37 na. Ay, nagpalipas lang naman kami ng traffic kasi Friday nga ngayon. Super traffic niyan. And then, ang lakas ng ulan. Hindi ko alam kung umuulan pa. Kasi sabi ni Joy, lakas daw ng ulan sa kanila. Yeah. The sky is Pero mas okay yung para not too much. lumamig-lamig naman. Makainit. Diyos ko, alinsangan. Lalo na sa gabi, no? Yep. Kahit nakabukas yung aircon namin. Grabe. Papawisan kami. Anyway, yun lang guys. Ang ganda pala dito sa ngayon lang namin na ikot talaga itong Lucky Chinatown. Ang ganda. Pati yung sinihan nila. Parang sa ba yung last na pinanood natin ng sine? Glorieta ba? Yeah. The whole thing is no balcony. Hindi. Trinoma. It must be mistake. No, Trinoma. Basta Ayala. Basta mga Ayala maganda. Ayala yata dito. No, it's SM. See, they opted for SM Advantage card. It's a Pero maganda yung nila kasi maluwag. Kasi sa SM Cinema, pag may dadaan sa'yo, diba? Ang sikip-sikip na nagkakabanggaan yung mga tuhod nyo, paan nyo nung dadaan. Dito maluwag. Same as nga Trinoma ata yun. Kaya yun, ang ganda rin ng ng CR of course. Kasi ako yung kailangan lagi may arenola eh. Kaloka. Maya't maya umiihi. Okay, Ayun lang. let's plot this joint. Uwi na kami guys. Plot course. Ah? Course na ito. Saan tayo uwi? Pasay mo yung Plot course. Navi. Wait lang. Show it to the folks. Sure to the Say hi to the folks at home. Pasay, syempre. Pasay. Pasay. We go left?
Right. Right na, dyan yung ano. There's a barricade there. Calculating the route. Please drive safely. Let's go. Who's Mr. Safely? We're home na, guys. Ayan, yung binili ko sa ano. Sa Miniso. Manok for Maggie. Hindi, joke lang. Iyan mo dun. Ilagay mo dun at sigurado yung kay ano, paknit. Inuwi ko talaga yung bottles, guys. So, ng water. Ganda eh. Shallow eh. Kala ko juice. Anyway. Pink soda na, no? Pink soda. Drink. Drink lang. Drink me. Ayan yung inano namin. Binili namin sa Miniso. Lokong. Ano to? Lamb. May, ano siya? Tapos itong toy yata to na Tangke. tangke. And mura lang, guys, ha. 800 lang na wireless portable speaker. Pero maganda yung tunog, magandang quality. So, ayan pang kwarto. And then, lashes. Kasi gagamitin ko to sa sa June. Yun. And double ano ba yun? Eyelid tape. Nag-haul na talaga ako yun, ha. Tapos, itong bango na ito, green tea classic. Yan. Tapos, ito, maganda raw to. Gusto ko i-try. Itong toner na hyaluronic acid essence toner. Mali akong dalawa. Tag-isa kami ni Daddy. And what else? CC cream. Tapos, cushion blusher. Try natin yan. And then, This is nice. yes, eyeliner and Picnic dito. eyeshadow stick or pencil. That's it. Diyan lang.